Pos mga tugang na nagantabay kang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, kung saan ngunyan ako naka-zoom sa kwarto ko, tapakatapos ka iniho, igwaman girari ako ng appointment alas 2, digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, kasi ako magmimisa sa mga nag-recollection na College of Engineering, Architecture and Fine Arts, SHAFA. So, mga tugang, marahin ang sa ito ang kamugtakan. Maray man sa ito ang kamugtakan, o maray man sa inyong kamugtakan, at siguro nakatapos na kamong mangudto, at tulad ko, tapos na akong mangudto. But anyway, padagos kita sa paggatod kang informasyon, inspirasyon asin bendisyon. Ngunyan na daw ning Martes, pet sa 11 kang bulan ning Marso 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Sa tuyang topic ngunyan magayunon. Nangadji ka na. Yan. Nagpamibi ka na ba? Did you pray? Yan. Alam mo, mas bagay yung baga sabi sa Biblia, permi kitang mga G. Okay, sabi ni San Pablo yan huwag tayong tumigil sa pagpapangaji. Maganda itong sinabi ni San Pablo, mga tugang. Do not cease praying. Okay? Sabi, do not cease praying. Hanahanap ko so verse to pray. Sabi ni Diho, sa Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18, sabi ni San Pablo, pagirumdum ini sa tuya, rejoice always. Kaya nga pag nangangadji ka mo, may rejoice yan, maugma. Kaya sabi ka, rejoice always, pray without ceasing. So, pag kita nangangadji, dapat kita nagmaugma. Sabi nga digdi ni San Pablo, rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances. Sa iyang Thessalonians ini, hanapon ko sa Bicol, magayon sinasabi ni sa Thessalonians chapter 5, first letter of St. Paul to the sa St. Paul to the sambay Ephesus, pagkatapos ano ba ang sunod kang Ephesus, ito taga Galatia, after Corinto, ano bang mauna, medyo naano ako so sa kuyang Pilipos, pagkatapos ng Pilipos, Colosas, ini taga Thessalonica. Yan ang sabi ni San Pablo sa first letter niya, chapter 5, ini po, verse 16 to 18. Sabi niya, bagadigdiyo, pagirumdum sa tuya, okay, magdanay kamong magugma. Yan, di ba? Magdanay kitang magugma. Mamibi kamo sa gabos na oras, saka magpasalamat sa anuman na nangyari. Yan ang kabutaning Diyos sa induhuli kay Kristo Jesus. Yan. Magayon na pagkakasabi digdiho. Nagpapagiramdam sa tuya na dahil kita dapat pangluyahan sa mga panahon na kita ay mga nahihirapan o nasasakitan sa buhay. Dahil kita dapat magluya, kundi mag-arang sa Diyos permi. Kaya iningani sinasabi ni San Pablo, pray without ceasing. Sabi ni Diyo sa Bicol, mamibi kamo sa gabos na oras, magdanay kamong maugma. So, ini sinasabi, to have a heart inclined to prayer. Okay? Pray often. Magpangadji kita permi. And to make the discipline of prayer a high priority as Jesus did. Yan. Ang hapot ni Father Butch, priority tabaga magpangadji o bakit bakot ng priority mga G? Yan. So sana mga tugang, gibuntang priority na permi kitang nangangadji. Yan. Kaya bago ako
magsimula din kan na programa nangadji ako. Sabi ko sa kagurangnan in English, Lord, inspire me and put words into my mouth. Yan. Ano sa Bicol yan? Lord, tawan mo ako ng liwanag at i-inspire mo ako. Ano ba sabi ko lang inspire? Pagkatapos, itao mo sa kuya ang mga tamang tataramon parang makapagtauning inspirasyon. Yan, sa bang tao. Kaya magayon niyan mga tugang, magpangaji. Alam mo, pagpapangaji, bako man kinakailangan na kay pon halabaong ka ta mga ji. Bako, short prayer ang apod kaan. Ano, ang apod ka itong ejaculatory prayer. Pero sabihin natin, ano na lang, short prayer. Yung mga short prayer, mga halipot na panalangin. Halimbawa, kung nagkasala ka, Lord, have mercy on me, a sinner. Lord, forgive me. Yung mga ganon. Okay? Alam mo mga tugang, daita ng gadhalion ang satuyang pagpapangadji. Ano? Dapat sa tuyang maging ugali iyan. Bawat Kristiyano, dapat maging ugali sang isarong Kristiyano ang mga G. Anyway, babalik nga si Father Woods pagkatapos ng mga pagirumdom. Pwede po kamo magduman sa Facebook at hanapin tabi nindo so DCGB News Online. At the same time, paki-like and share. Ang oras sabi ko niyan, 18 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase Oping, ngunyan na daw ning Martes, petsa 11 kang bulan ning Marso 2025. And then, tugang gusto ko pong batiin ang mga nagdadangog kasi nagiling sa tuya, digdi sa DCGB News Online. Okay? Of course, si Melba Lagilias, good afternoon, Father Boots, and si Jean Nerick, at ang sakuyang amiga na all the way from Malabon na nagdadangog at naghihiling din, si walang iba kundi si Lulu Nava. Okay. Mga tugang, nguyan na daw, magayunon ang Ebanghelyo. Kasi sabi ko ba kasi ng mga tugang, ang programang Maray na Hapon, ang perming huhugutan ng informasyon, inspirasyon asin bendisyon ay ang tataramon ng kagurangnan, ang salita ng Diyos. Kasi dapat kita mabuhay sa salita ng Diyos. Kasi hindi ba nung naalala ninyo nung first Sunday of Lent, sa first temptation, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Yun ang ibig sabihin. Ang tataramon ning kagurangnan. Kaya sa tuyang nga binabasa iyan, salita ng Diyos. Sa araw na ito ng Martes, ang Ebanghelyo ay galing kay San Mateo.
Kabanata 6, talata 7 hanggang 15. Pag mananalangin kayo, huwag kayong magsalita ng magsalita gaya ng ginagawa ng mga pagano. Naniniwala nga sila na mas pakikinggan sila kung marami silang sinasabi. Huwag kayong tumulad sa kanila. Maliwanag ha, huwag tayong tumulad sa kanila. Bakit? Mamaya explain ko sa inyo. Alam ng inyong ama ang mga pangangailangan ninyo bago pa kayo humingi. Kaya ganito kayo manalangin. Tunturo ni Kristo dasal ha, na tinuruan tayo at word for word ito. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo, dumating ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakautang gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso at iligtas mo kami sa masama. Kung patatawarin ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. At kung hindi ninyo patatawarin ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama. Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita sa araw na ito ng Martes mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 6, talata 7 hanggang 15. Napakagandang paanyaya sa atin. Kasabi ko ngayon, ang topic natin ngayon ay tungkol sa panalangin. Okay? At nasabi ko nga kanina sa simula, ang sabi ni San Pablo, pray without ceasing. Bakit? Kasi nga, bilang mga Kristiyano, dapat tularan natin si Kristo. Kung titingnan natin, ang buhay ni Kristo ay isang buhay na panalangin, a life of prayer. Nakulao ng sa iyang ambag pagdating sa prayer life. Bakit? Makikita natin na ang gabi, inuukol niya iyan, mga kaibigan, sa pagdarasal. Okay? Napakaganda po ha, na ang makikita natin. Kaya sabi, magdasal lagi tayo. Okay? At sa panahon ng Kwaresma, ngayon nasa Kwaresma na po tayo mga tugang, magayon na mabuhay kita sa pagpapamibi o pagpapangaji o pagdarasal. Yan, mga tugang sa Bicol, pagpapangaji. So, kinakailangan na tayo ay palaging mamibi. Pero, mahapot ka mo, Father Boots, ano ba talaga ang pagpapamibi? What is prayer? Alam mo, balikan natin ang definition. Matagal na itong definition ito. Hanggang ngayon, hindi man binabago iyan. Ang definition kan prayer is lifting up of our minds. Ibig sabihin, pag itinataas natin ang ating isipan, lifting up of our minds and hearts to God. So in other words, itinataas na ang satuwing mga isipan, ating kalooban, at ang ating puso, with our hearts, to God, sa Diyos. Kaya nga, pag tayo nananalangin, tayo ay nakikipag-usap sa Diyos. Kaya nga sabi niya, Father, pwede bang makausap ang Diyos? Pwede. Makakausap mo ang Diyos pag ikaw ay nagdarasal. Alam mo ngayon, mga panahong ito, halos pinanunood ko yung mga magagandang Christian movies sa YouTube. At alam mo, yun nauwian, pagbabago, yung lahat ng mga nangyayari, mayroon ng patay na nga eh. Pero dahil sa dasal ng mga tao, nabuhay. Kaya dahil walang imposible sa Diyos. Napakagayon mga tugang iyan. Kaya nga lang, ang tao baga, minsan, matigas ang ulo. Tulad nga kahapon, napanood ko yung isang pelikula. Ano ba yung pelikula? Maganda yung pelikulang yun eh. Yung pelikulang Kwan? Ano ba yung pelikula na The List? The List. Ang ibig sabihin, ito po ay mga listahan. Kasi gusto niya magtagumpay lagi.
To the point na nakalimutan niya na ang kanyang pamilya. Trabaho ng trabaho yung tatay, nakalimutan niya yung asawa niya. Pag kailangan ng asawa niya, wala siya. Pag kailangan ng mga anak niya, isa lang palang anak niya doon, the list, ang LIST, the list. Ano? So, yun po ang parang listahan. Kasi may listahan siya po mga tugang. Listahan niya kung halimbawa ano ang mangyayari sa kanyang buhay. Magayon niyan, mayroon kang goal sa buhay. Pero nakakalimutan niya ang Diyos. Lalong-lalo na nakakalingaw na magdasal. Kasi nga busy. Sabi nga, mahilig sa mga nagtatrabaho. Father, hindi na ako makapagdasal kasi pag uwi ko, pagod na ako eh. Pagkatapos di gawin mo ganito. Pagkagising mo sa umaga, halimbawa, dapat talaga umalis ka mga alas 6 o alas 7, make it mga 30 minutes, magbigay ka, sabi natin, 15 minutes lang. Mag-Bible reading ka. Mag-Bible reading. At the same time, nilayan mo salita ng Diyos. Kung hindi, basahin mo yung gospel araw-araw. Total, meron naman bagay, di ba? Kasi, Father, pag uwi ko kasi, pagod na ako, kaya wala na akong panahon makapagdasal. Pero at least, bago ka pumunta sa eskwela, sa trabaho, kung saan ka magduman, inutin mo muna ang dasal. Baka sabi ba ni Kristo, mga tugang, seek first the kingdom of God, and everything will be added unto you. Hanapunta muna ang kahadian ng Diyos. Hanapunta ang Diyos. Yan ang problema Dahil tayo hinahanap ang Diyos. Hinahanap tayo sa trabaho, hinahanap tayo sa tuyang buhay, pero di man tayo natatagpuan talaga sa buhay. Pero pag matagpuan mo ang Diyos, pag hinanap mo ang Diyos, matatagpuan mo ang buhay mo. Matatagpuan mo ang kaligtasan mo. Yan mga tuga importante kasi inibaga, hanap buhay, hanap ganito, hanap ganyan, pero hindi hinahanap ang Diyos. So, hanap Diyos muna. Mga importante, kaya pagkagising sa umaga, maglaan tayo ng pagkagising mo. Kailan ka, paggising mo ba kaninang umaga, nag-make the sign of the cross ka man lang? Ay, Father, nakalimutan ko. Make it a habit. Ngayon na Kwaresma, 40 days po ini. So, make it a habit na every morning, pagkagising mo, wala kang ibang gagawin kundi mag-cruise, make the sign of the cross, pagkatapos magpasalamat ka sa Diyos. Lord, thank you. Dasal na po yan thank you, Lord, sa bagong araw na binigay mo sa akin. At thank you, Lord, sa mga blessings naman na aking matatanggap. Di mayroon ka na kaagad na magandang idea para ngayong araw na to. So, napakahalaga mga tugang, huwag nating kakalimutan ang pagdarasal. Sa panahon ng Kwaresma, napakaganda ito. Kaya, sa Ebanghelyo natin, tayo ay tinuturuan ni Kristo na sa panalangin natin, huwag tayong maging tulad ng mga pagano. Bakit? Anong pagkakaiba ng pagnalangin ng pagano? Ang pagano mga tugang ay nagdarasal dahil sa tinatawag natin, akala nila, to please God. To please God. Pakita mga tugang, we don't have to please God. We have to love God. Okay, ulitin ko Alam mo kasi, ang mga pagano baga, kung halimbawa may yung anito, ng panahon na, halimbawa nagtugas sumayon, ang hiling ninda sa mayon, Diyos, kaya mag-aalay sinda, ipiplease ninda ang Diyos nila, Diyosan nila. Sa tuya, we don't please God, but we have to love God. And how do we love God? By doing the commandments, doing His will. Yun po not to please God. Kasi God doesn't need our approval. God does not need our pleases. Yung akala natin, God does not need our praises. Hindi naman Hindi kailangan ng Diyos yun Kailangan natin, pero hindi kailangan ng Diyos. Bakit tayo nagdarasal? Hindi dahil kailangan ng Diyos yun. Kailangan natin ang Diyos.
Yan ang mahalaga, mga kaibigan. Anyway, babalik si Father Bus Giraray pagkatapos ka pagirumdum at sa kuyang ipapaliwanag pa rin lalong panalangin kasi importante yung mga tugang yan. Ang pagpapamibi, ang pagpapangadji. Ang oras tabi mo niyan, okay, after commercial data na mag-change power. Okay. Sige, okay, mag-change power kami ngayon na kasi mga tugang siguro nagkaigwan na ng Aleco. Ang oras tabi ko niyan ay 32 minutes after 1 o'clock. Sa Indokal, Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Grabe man ang namok, Digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok na naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, at sa tuyang ngunya na aldaw, pinag-uurulayan ang tungkol sa panalangin o pamibi sa Bicol o pangadji. Yan, kaya po kita perming mga G. Kasi si Jesus gani mga tugang nangangadji. Kaya magayuno na ehemplo, kung si Jesus ay perming nangangadji, siguro dapat ang mga Kristiyano din perming mga G. Kasi siyempre, arugon ta si Jesus. Bako niyo? Yan sa tuyang, bakong sabing idolo, tada ito ang pig-idolo si Kristo. Ang mga pig-iidolo, so mga bako mang Diyos, ano? Pero si Kristo, sinasamba ta. Yan. Iba pagkakaiba ng iniidolo sa sinasamba. Okay? Alam mo, sa binasa natin na panalangin kanina, ito po ay napakahalaga. Ang Ama namin, of course, ang pinakamahalagang panalangin ng isang Kristiyano. Bakit kaya, Father? Ini importante, ini ba talagang number one na prayer, okay, ng isang Kristiyano? Bakit kaya? Dahil si Jesus mismo ang nagturo sa atin. Yun ang panalangin. At doon sa panalangin na ito, kumpletong-kumpleto. Tingnan natin dibigyan ko yun ng 5 pipala. Una, pag kayo nananalangin, magkaroon tayo ng relasyon. Kaya ang sabi, Ama namin na nasa langit. Yun, napakahalaga po yun So, ibig sabihin, kinikilala natin ang limang letter P yan First letter P, paternity. Okay? Maliwanag na ang Diyos ay hindi Diyos ko. Diyos natin lahat. At ang gustong itawag ng Diyos sa Kanya na itinuro sa atin ni Kristo na ang Diyos ay isang tatay, isang daddy, isang papa, kaya isang ama. Yan, Father. Okay? Yan maliwanag Ang pangalawa, siyempre, letter P, paternity, number 1 Pangalawa, praises. Bakit? Tinuruan tayo ni Kristo na magpuri. Ano pagpuri? Sambahin ang ngalan mo. Yun. Purihin natin ang ngalan ng Diyos. Okay? Madalas pinupuri natin mga tao lang. Purihin natin ang ngalan ng Diyos. At ang ngalan ng Diyos, sabi nga sa Bicol, dai mo dapat pagbasang-basangon. Kaya igalang mo yan. Minsan ginagamit natin yan sa mga usapan, sa mga joke, ang ngalan ng Diyos. Iyan po ay isang disrespect. Kaya marunong sana tayong gumalang. Dumating ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Okay? Maliwanag mga tugang, So una, sabi ko sa inyo mga tugang, number 1 is paternity. Pagkatapos, ang pangalawa, ang tinatawag natin, papuri. Okay? Papuri. Sabihin ko mga tugang, una, sabi ko ang Diyos ay ama natin. So, paternity yon. Ang pangalawang P, praise, o sa Tagalog, papuri. So, Ama naming nasa langit, sambay nawa ang pangalan mo, ikaw nawa ang maghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa, tulad ng sa langit. Sinimulan ni Jesus ang panalangin sa pamamagitan ng pagkilala sa kabanalan at kadakilaan ng Ama. Yan ang maganda kasi dito pinapabisto sa tuya na ang Diyos, unang-una, siya po ang Ama. At ang kanyang pangalan ay sundin dapat natin. At ang kanyang kalooban. At ito sinasabi dito, purihin natin. Kaya papuri sa Diyos, ibinigay natin ang karangalan, na sadyan na nauukol sa kanyang kabanalan at kadakilaan. Pangalan niya ay dapat purihin at hindi ating pangalan. Yun ay gustong purihin natin palagi ang pangalan natin
Ano? Gusto natin marinig na pinupuri ang pangalan natin. Pero ang importante ay ang pangalan ng Diyos ang siyang purihin. Ano? Walang sino man sa atin ang nagtataglay ng karangalan at kadakilan taglay ng Diyos. Dapat lang siyang purihin sa lahat ng bagay. Yan. Dahil sabi ko nga mga tugang, importanteng purihin ang Diyos. Pangalawa, kung ating babasahin sa salita ng Diyos, sabi niyo, bigyan mo kami. Hindi ba? Maliwanag ito. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Yun. Di ba? Yun mahalaga dito na bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw-araw. Yan. So anong ibig sabihin? Another letter P. Paghingi. O sa Tagalog, paghingi. Sa English naman, provision, pangangailangan. Bigyan mo kami ng pagkain. Ano? Ang biyaya ng Diyos ay palaging bago sa araw-araw at hindi kailanman na uubos ang biyaya ng Diyos. Akala kasi natin, nahiyan ako, Father, humingi sa Diyos kasi baka maubusan ang Diyos. Ano? Hindi hindi napapanis. Tandaan natin na ang pagkain ng Diyos ay hindi napapanis because it's always daily bread. Hindi naman na sinasabi natin dito sa dasal, bigyan mo kami ng kakanin sa buong taon. Hindi maano yan, mapapanis yan. Huwag naman tayong halop na halop. Ano? O sakim na sakim. Dapat araw-araw lang. Ano? Kasi anumang sobra ay nasasayang. Ano? So yan po mga tugang, ang biyaya ng Diyos ay hindi nauubos o hindi napapanis. Huwag lamang natin kakalimutan na tanging mabuti lamang at kung ano lang ang tunay na kinakailangan natin ang ibibigay ng Diyos. Totoo naman ano ang mga pangangaipot itataon ng Diyos iyan. Okay? Ang pangatlo, ang pagpapatawad. Letter P sa English, pardon. Okay? So, sabi dito sa dasal, patawarin mo kami sa aming makasalaan, tulad pagpapatawad namin sa aming makasala. Kung walang pagpapatawad, kay daling mawalan ng saysay ang ating panalangin at pag-alay. Kasi magiging tayong hipokrito. Kaya sa bandang uli, sinabi mga ni Kristo ito, kung sapagat pinatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patawarin din kayo ng Ama kung patatawarin natin ang sino man nagkasala sa atin. Ano? Pero pag hindi natin pinatawad ang mga nagkakasala sa atin, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama. Yan. Kaya nga, matuto tayong mag-unawa. Alam mo mga tugang, ang taong nakakaunawa at mayroong awa ay nakakapagpapatawad. Ano? Pero yung mga taong walang pag-unawa at walang awa, hindi makakapagpatawad. Kaya nga yung mga taong nakakaunawa, yung mga taong hindi nakakaunawa, hindi nakakaintindi, ang hirap paliwanagan kasi igigit nila ang kanilang sariling opinyon. Ano? Miski nga, mali na yan. Kasi hindi, tama ako. Mali na nga. Ano? At ang lima, di ba, paternity, praise, provision, pardon, ang panglima, letter P, protection. Ano? Protection. Kaya wag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo kami sa masama. Napakaganda paliwanag ito ng Diyos Kasi araw-araw, tayo po ay sinusugot o tinutukso ng demonyo. Kailangan natin ang tulong o protection ng Diyos. Ano? Alam mo, araw-araw, may dinarasal ako prayer of protection na yun At yung mga kaibigan ko, binigyan ko na rin yung prayer of protection na yan. Na hinihingi natin kay God na sa tulong ni San Miguel Arcangel na tayo ay iligtas anumang mga masama at lalong sa tinatawag natin demonic retaliation. Okay? So mahalaga ito protection. Taglay niya ang
ang mga matang palaging nakatingin at nagbabantay sa atin. Ano? Tanda natin, sa panahon ng panganib at sa mahirap na pagkakataon, ang pinakamabuting maaring gawin ay magdasal at humingi ng saklolo sa Diyos. Tandaan po natin yan. Anyway, babalik kayo si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras po tabi ngunyan ay 47 minutes after 1 o'clock. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase at sa tuyang ngani mga tugang na pinag-uusapan ang tungkol sa panalangin. Yan, panalangin, di ba pakikipag-usap sa Diyos. Kaya huwag kayo magtaka pag may mga taong narinig ninyo, Father, ako po'y nakipag-usap sa Diyos. Ibig sabihin yan, ako po ay nagdasal. Yan. Napakaganda po yan eh. Tandaan natin, ito sabi nga, kung sino ang madalas mong kausap, magiging kang ganun. Pero kung kausap mo lagi ang mga chismoso, chismosa, magiging ka rin chismoso, chismosa. Ano? Pero kung kausap mo ang Diyos, yun, magiging, magiging tulad ka ng poong Diyos, tulad ni Jesus. Ano? Magiging malinis ang iyong isip. Yan, napakaganda po yan. At the same time, sinasabi nga na kinakailangan natin na magbigay lagi ng panahon para sa Diyos. Yan. So alam mo, ang hapot magadigdi sa how can we pray? Okay? Sabi nga, ang prayer is expression of our even feelings and thoughts to God. Kaya nga minsan, pwede mo sabihin, Lord, alam mo, galit na galit ako sa taong yan eh. Pwede ba, Lord? Tulungan mo ako. Huwag mong sabihin, Lord, pwede ba? Madisgrasya yung taong yan. Ay, hindi ka pakikinggan ng Diyos. Bakit? Tanda natin, ang Diyos answers always our prayers. Okay? But not the way we like it to happen. God may not always answer the prayer you like or you wish, but He always answers prayer in your needs. Tandaan po natin sa mga pangangailangan natin. And sabi nga, when your request is not right, naghahagad ka mo ng tabang sa Diyos. Pero ang tabang ng Diyos, hagad ng tabang sa Diyos, ikakaraot kang kapwa mo. Aron kayo ni ngani, Lord, galit na galit ako sa taong yan. Sana madisgrasya na yan. Do you think God will answer that? No. He will answer, no way. No way. Huwag mo akong idamay. Huwag mo akong isangkot sa iyong intention na patayin yung tao. Ako gumawa ng buhay, pagkatapos papatay ako. Mali yan. Okay? So, tandaan po natin, kung ang request natin sa Diyos ay hindi tama, ang sagot diyan ay hindi. Okay? When you're not right, pag hindi ka siguro tama, at ang sagot sa iyo ng Diyos, okay, grow ka muna, magtalubo ka muna. Okay? Kaya nga sa minsan sa panalangin, hindi ka agad ibinibigay sa atin ang ating mga hinihingi. Bakit? Inaalaw tayo ng Diyos na magtalubo muna. Grow ka muna. Yan bang tinatawag na pagsubok kasama yan. So when you are not right, God says, grow.
when the timing is not right, okay, halimbawa, aki ka pa lang, sadit-sadit ka pa lang, 5 years old ka pa lang, sabi naghagad ka na tulos ng motorbike. Do you think your parents will give you? No. Ang sasabihin sa iyo muna, well, when the thing's not right, okay, the timing is not right, sasabihin, slow ka muna. Slow down. Slow down. Yung problema sa atin ngayon we are always in a hurry that we do not slow down. Ano? Grabe. Appointment digdi, appointment duman. Magagadan ka, tulos ka iyan. Ano? Anong gusto mo? Kaya slow down lang. Slow kayo when we pray. Maganda po yung prayer because it help us slow down. Okay? So when your request and the timing and your character are all aligned up, ibig sabihin okay, good, and right, good and right, sasabihin, God will say yes. Okay? So tandaan po natin mga tugang iyan na pakikinggan talaga ng Diyos ang gabustang mga pangapamibi. Okay? Kaya mag-ingat tayo lang sa mga hinahagad ta. Kung ang sala ang sa tuwing hinahagad, tayo man talaga niya sisimbagon ang satuyang dasal. Okay? So maganda po yan. So, we can start prayer. Alam mo, maganda po yung sinasabi na prayer is a conversation. Okay? So, have a conversation with God. Okay? Share your hopes. Share your worries and problems with God. Lord, alam mo, nangangamba ako. Lord, natatakot ako. Lord, may problema ako ganito. Yun, makipag-ulay ka silently. Of course, ang Diyos hindi magsasalita. Okay, ibibigay ko na mamayang gabi. Hindi ganun No? Hindi naman ganyan ang Diyos Of course, hindi natin narinig ang tinig ng Diyos. But ang ginagawa ng Diyos, nagdasal ka, Lord, kailangan ko ng pera. Pwede ba tulungan mo ako? Baka mamaya mayroong isusugo ang Diyos sa iyo na tao na magbibigay sa iyo ng pera. Tingnan mo, saan ang galing yung pera? Hindi ba sa answered prayer mo sapagkat nagdasal ka muna? Okay? Maganda yan Maganda po yan. Alam mo, may isang bata na nagdasal. At ang dasal niya, Lord, tabangi man tabi nindo si nanay sa kasi tatay. Magayon Bakos ang dasal kan aki, Lord, tabangi man ako. Kasi pag nagdarasal tayo, kadalasan, para sa kuya, para sa kuya, para sa kuya, para sa kuya. Dahil ng iba kundi para sa imo. Selfish yan. Kaya mag-ingat kita sapagkat kuminsan pag nagdarasal tayo, nagiging tayong selfish. Dapat hindi. Pag nagdarasal tayo, ipagdasal natin lagi ang ibang tao. Hindi ba sa pagmamalaki, testimonial na po tayo ngayon. Alam mo, hindi ba sa pagmamalaki, gabi-gabi po, ang inyong lingkod naglalakad yan 30 to 45 minutes dito sa campus ng UST Legazpi. Pag nag-uran, digdi sa may mga covered, kaya di pa naman mauranan. May covered ka kami, covered walk, arog ka iyan. So, anyway mga tugang, ang ginagawa ko, yun nga nagdarasal ako ng rosaryo. Pagpapangadyi ko so mga ibang tao. Kaya ba na ka mo dyan? Lord, tabangan mo tabi sa mga listeners ni Father Boots sa marhay na hapon na dahil man sinda magkaano-ano, dahil man sila magkahilang. Magayin baga. So, yan ang importante, intercessory prayer. Hindi yung prayer para sa sadiri sana. And then, mahalaga yon, ask for help. Ask for forgiveness. Okay? What God wants for you. Not what you want from God. Kadalasan kasi when we pray, what we want from God. Yung gusto ko, Lord, ganito, ibigay mo sa akin ito Pag hindi mo binigay sa akin, ay hindi na ako magdarasal. Yun. Tandaan natin, kung hindi pa binibigay sa iyo, hindi pa yun napapanon para sa iyo.
Huwag kang manghina ng magdasal. Alam mo, isang magandang halimbawa ng isang santa ay si Santa Monica. Si Santa Monica. Si Santa Monica ang nanay ni San Agustin at agum ni Patricio. Ini si Agustin saka si Patricio ay talagang malayo sa Diyos. Pero bigla ko nalingawan so agum ni ano ba bigla ano talaga nalingawan ko tulog. Si Monica Monica. Yan, Monica iha. Si Monica ay nagpangaji. Pero may pagpapangaji. Alam mo, sa pagpapangaji niya, hindi ba, may answered prayer. Sa tamang panahon, si Agustin, na dating makasalanan, ay nagpabinyag. Ano? Kasi pagano yun nagpabinyag. At the same time, naging padi pa. At the same time, nagsulat yan, maraming sulat si San Agustin. Nilayuan niya, tinalikdan niya ang anumang mga masama dahil sa panalangin ng kanyang nanay. Kaya nga, pwede po yun ipanalangin natin ang bawat isa, hindi lang yung ating pansarili. And by the way, kung tayo ay nananalangin, pwede rin po kayong manalangin na magbasa ng Biblia. Basahin natin ang Biblia. At doon sa Biblia, ang mensahe, yun nga, mahalaga po ito. Ano ang gustong sabihin ng Diyos sa tuya. Kaya maliwanag mga tugang, na ining sinasabi ni Kristo, sabi nga dito, when we pray, okay, we have to praise God, we have to repent, and ask, and yield. Okay? P-R-A-Y. Praise God, R, repent, A, ask, and Y, yield. Yun. Yan ang ibig sabihin ng yield, makatugang. Hindi ba? Thy kingdom come, there will be that. Inibig sabihin, surrender to God's plan and God's will. Yield to Him in every area of life. Napakaganda mga tugang, when we pray. Because Jesus taught us how to pray. To pray like Jesus. Yan ang importante. Anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaalam. Sana po si Father Boots nakapagtaot ng informasyon, manunungod sa pamibi, padalangin, at the same time, inspirasyon, lalo tayo makapagdasal. At simulan natin sa panahon ng Kwaresma, palagi tayong magdasal. Okay? Kaya sabi ko, dasal lagi. Kausapin ang Diyos lagi. Huwag yung kakausapin ang ibang tao. Kausapin din ninyo ang Diyos. Hindi lang yung tao. Kausapin natin ang Diyos at the same time, mahalaga po tayo ay palaging makipag-isa at sumunod sa Diyos. Anyway, inabot tayo ng oras. Ang susunod na programa po, Usapan Pamilya. Ito po, nagpapasalamat po ako kay Ramir Tanay, technical natin. I think nandiyan si Ramir. At sa ating IT, ito po, ginanay si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, we are all a blessing and be a blessing to one another. Bye-bye. God bless.